Kasya na. Asan sila? Sino ba yung video? Yes! Video na naman niya. Wala kami. Ano ba to? Popor na to. Oo nga. Kalabas tayo. Labas na. Madudumi na niyo. Oo. Iwan lang malag tayo ng... Wag, madudumi ng kamang mahirap din maglaban nito. Ano ka ba? Sa The Peninsula, Manila? Wala. Pagutom. Tissue. May tissue na dyan, ay. May dala akong tissue dito. Nandun sa bag, itinago ko na yung tissue. Ay, nate. Hindi, may tissue akong dala. Okay. Meron ako na yun. Nasaan? Bloody beast of yours away from the scouts. I'll tell you to do a teacup. It's a cat, Mom. What do you expect? It's in his nature. Cat. Is that what they told you? Looks more like a pig with a hair on to me. That's rich, considering that's smelling like a shoe brush. Right, with cats. Just ignore the meaning. Oh, tissue ko. Mayroon din kami. Tissue. Egypt. What's it like? Brilliant. Loads of old stuff like mummies, cartoons. These couples enjoy themselves. Oh, tissue. Egyptians used to worship cats. Yeah. Oh, that's like clicking me back together, you're right. I haven't shown anyone. No, not a soul. My flesh counts wrong. A day made, a night made, a cook, that look, and fix the toilet. This is from Belgium. This is really Dear, now what do you need? Yeah. Yes, all of your books. Yeah, it's all upstairs. All of your clothes. Ma. Harry Potter. Harry, wonderful my May Jollibee pala sa hotel, no? Oo. Money. Pwede pa magpag-update Kaya yun. magkilala ililatan natin doon sa babae. Hindi pa kaya yun, no? Papasok ko ng ground to. Papasok sila ng ground to. Hindi ka ba yung may ba? Kaya pero pwede yun. Doon. Pwede Di ba nagpapasok tayo na ano? You are all danger. Ganda ka kaya kaldero. Pwede naman yun eh. There's something to do with Sarah's box. Bawal. Would you know this? Black Harry. Basta pwede naman lang. Siyempre naka. Do you know why? Bago Na. ko muna, no? Bago ka... Pwede yan, pwede yan. Pwede yan. Ano yan? Nakahawa ka na rin. Dry flower ako lang yun. Anong ginawa niya sa The Peninsula, Manila? Ano rin? Di ba maraming ganito? Oo, ayun na. Asan na nga ba yun? Ito po ang ginawa namin sa The Peninsula, Manila. Kumain ng Jollibee. Tune up me. Yeah! Thank you. Ano pa ako? Sige na naman kaya na shampoo. Still doing it. Siyempre magkano ka? Tatawag. Yung pako, yung... Buto na sila eh. Yung shampoo nila naka ano eh. Nakabuti na eh. Naka-mount. Nakaupusan eh. Paano mo matak-try Pilipino ah? Gagano na. Say hi! Dinner time! Thank you! Papa, word of food. Oh, don't try one of them. Oh, no. Oh, look at this. Kanin o, Nay? Ano ubusin niyo? Hanggang ako nakaintinapay kanina. Pero kung walang tsaa, naku. Ubus ko yung tsaa. Kumaya ka mo na gusto. Saan ba ako lumalabas? Sasabihin mo na naman gusto mo ka. Isa pa? Ha? Say hi to the vlog! Kain tayo. Noble art of divination. In this room, you shall discover you. Together we shall cast ourselves into the future. Alam mo, tapos na ako kumain. This technology which is the art of making tea. And you see, the truth lies buried like a sentence deep within a book, waiting to be read. But first, you must broaden your minds. First,
You must look beyond. Oh, Ma. What a load of rubbish. Where did you come from? Me? Been here all this time. You boy? Is your grandmother quite well? Ano to? I think so. Don't be so sure of that. Give me a cup. Alam mo, hindi naka-vlog yan. Bunso, ito lang kainin mo yung tinanong mo. Broaden your minds. Let us watch Harry Potter. Your aura is pulsing, dear. Are you in the beyond? I think you are. Sure. Look, the cup. Kita ka naman yan. Don't want to see it. Oh, yeah. I want to enjoy my stay here. That there could be the sun. Sama-sama naman. Anong meron? Mga nakasakay, pa sa motor. Tawag yun. Pareho lang yun. Kaya yan, makakanon. Kaya na, kabotsok na. Ano ka? Parang nag-gaya na, nag-subscribe ka ng Netflix. Puro kasi Come and say hello. Tapos Oo, di wala din. Hindi, bilhin mo na maliit na TV. Eh, gusto nga kuya yung malaki eh. Ito okay lang yan, isang ballpen. Pero naman, ano ba pa kinuha mo dyan? Tissue. Marami po yun. Ilang piraso ba yun? Yung paper plate. Parang sa yung mga... Atino. Booklets are shape testers. They take the shape whatever particular person. Happy birthday, Tol. Happy birthday. So terrifying. Tara, green belt. O kaya, Dito dapat kakanta ng happy birthday. naghihilig ka mo, pero yung masarap talaga. Busog. Tulog din. Kailangan kayo lagi may tubig sa baso. Wala. Sa ano yung gamit mo. Pati pita ka, ayun, tingnan. Si Jen, ano oras ang pasok niyan? Alam na pa. Ano ba yan? Oh. Saan ka na naman nagala? Aba? Yung mga hindi po sila nilamig sa Baguio, pero dito po sa Peninsula, Manila, nilamig sila. Wala. May tubig ako doon. Yung titingnan nyo lang muna yung nasa ref. May Sprite. Ay, mamayan yata yan nila. Parang yung bote sa unahan mo. Silipin mo lang. Walk through those doors. Ay, biceps pa yan. Pangit daw eh. Premieres Saturday, October 25th, 9 p.m. Yan kasi, nakaschedule ng mga ipapanood mo dyan. Mangyayari dyan, kapag meron ka na yan, repeat nang repeat yan. Bukas yung Christmas lights. Mga puno ang meron. Kanina pa naghihintay yung bang amo sa kape. Yan. Kelly, kamusta ang jacuzzi? Dahil dyan. Ilamig? Binosa na nga ni doon eh. Ay, nilalamig na nga ang kuya MP eh. Kumbaga, Dapat, ano na pala tayo? Dapat na lang, dito na lang tayo nagkape sa loob ng kwarto. ano yan? Dapat na yan. Pagka... Success! Atin na. Good morning, Mama A! Coffee for you, mainit. Nagpagkulan ng kasukal. Kumusta po ang kape? Bagong gising. No, ilagay mo na natin. Ano lasa? Pait! Early morning. Sobrang pait ito, no? Pero ang sarap. Uy, may alam pa. Gising na ang mga anak ng kontraktor. Hindi nga. Bakit platinum ba yun? Uy, isa lang masarap. Nel, ano na ang anak ng mayaman? Nagising na. Walang parang tata. Dito ng pagkakagawa. Handmade, di ba? Yung pala, Kasi daw yung iba dun eh, leather na lang. Handmade yung pagkakatayo. yun, Cybertruck. Sino? Ito na. Tawag mag-enter, isa na lang. Hindi na, Nay?
Siya rin na sumira. Balikan ko. Oo. Yung ano sa ano yung kasama? Uy, huwag na tapos. Meron pa pala ano doon sa drinks. Yung soft drinks, dito na lang. Yung card. Pero mo sa dyan ano? Ito. Dala nyo ano to? Binulaw. Ano? Hindi. Nagawa. Ang bilis naman. Hindi nila pinailaw ang Christmas tree. Excuse me. Peninsula, Manila. Wala na kinaiwan. Check na yun. Ma. Nakakasakay ng jeep, sumakay ka doon na eh. Nag-aantay ng jeep. Papuntang bayan niya. Oo, doon bayan niya.